Hi guys, nandito tayo sa Lover's View. Napakaganda. Hangin. Kayo guys ha, makita nyo ang kagandahan ng kalikasan. Reygine motovlog.
kalalum. Sa kalalungan na lalong. Alam nga lagi. Ada kayo? Oh! Guys, New Zealand daw diri sa Bukidnon. Uy nako, Ginoo ko, naabot na jud ring dapita ba sa very nice place here. Open ang oras ng open guys pag kayo manhi diri ah. We are open from 5 AM to 4 PM. Let's go inside. Grabe. I-thumbnail nyo ang ganda. Ito yung nag-viral dito sa Kwan, sa YouTube, and then sa Facebook. Sulit, pulido yung pag-akyat, hindi ka mabibitin sa ganda ng view. Grabe.
kalikasan talaga ang pinaka the best. Sana guys na enjoy kayo sa aking pag vlog ngayong araw na to, at masaya kayo, makapag-relax kayo habang kayo nanonood. Dito ko natatapusin ang aking vlog. Maraming salamat sa inyo guys sa walang sawang suporta. Don't forget like and subscribe sa aking YouTube channel, Reygine Motovlog. Thank you very much. Goodbye, bye bye.